Hi po, welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon, ang ating tatalakayin ngayon ay patungkol sa pagpalit ng langis ng makina ng motor. So ngayon po, may nakaredy na po tayong mga apat na gamit na ipapakita ko ngayon sa kasunod netong clip ng aking video na ipapakita ko po sa inyo. Ngayon, ipapakilala ko na po mamaya dun sa apat na kagamitan ngayon na gagamitin po natin upang mapalitan natin ng langis ang ating Yamaha YTX 125 so tara para makita nyo na po kagad so ngayon po ito po yung tinutukoy ko sa inyo na apat po na kagamitan na paggagamitan po natin doon sa pagpalit ng langis doon sa loob ng makina. So, yung tito ko po sa inyo, ito yung mismong lalagyanan po ng ano po, ice cream. So, ito po, pwede po mag-cash yung mismong ano po, 1,000 ml na pagsasalina natin na gamit nito doon sa mismong pag ano, tatanggalan natin doon sa mismong langis, na nasa loob mula dun sa mismong makina. Tapos, bago natin tanggalin yung mismong langis dun sa loob ng makina, syempre, gagamitan po natin na netong, netong ano po, yabe. So, eto pong yabe ito ay adjustable po siya. Yan. Bali, ang sukat po talaga ng mismong pinaka-tornilyo na nandun sa ilalim ng makina ng motor ay nasa 13, 14, 15 na sizes ng yabe. Pero depende rin po sa nakakabit na tornilyo ng ano, ng nakapasak dun sa mismong ilalim ng makina ng motor. Pero pag natanggal na po natin yung mismong pinakalumang langis ng ating Yamaha YTX125, bali pag magsasali naman po tayo ng panibagong langis, gagamitan po natin itong embudo. Tatanggalin po natin yung nandoon naman sa ibabaw para pasakan naman nito. Kasi yung mismong pinaka bibig nung mismong pinaka langis na nandito sa akin ngayon eh, ito, ay hindi po sa at ano, kakasya po doon. Bali, ano po siya eh, mahirapan po siya magsalin pag yung ano na po, pag umabot na dito sa 400 ml. Kaya gagamitan po natin siya ng embudo. Bali ngayon, ito naman po yung mismong ano, langis na gagamitin po natin para ipagpalit natin doon sa lumang langis doon sa makina ng motor. So, ito po, bali violet po ang gagamitin po natin langis para doon sa makina ng motor. Ito po, may mga iba-ibang ano po siya, mga kulay po. Pero, depende rin sa mismong ano po, makina ng motor. Depende rin sa mismong pinaka, ano niya, klase ng motor at saka kung anong brand man. Ito po, may mga iba, iba po siyang mga klase ng kulay. Merong red, merong blue, meron naman itong iba, parang merong gold yata na ito, mga ganun. Basta, ito pong brand na ito ay Yamaha look. na bagay na bagay doon sa mismong pinaka motor natin na Yamaha YTX 125 so ngayon nakita nyo na po itong apat na ito so tara doon naman tayo sa mismong pagpapalitan ng mismong langis ng motor at doon sa mismong pinaka motor na ating ayusin uh, po natin ngayon so tara let's go Ayan po ngayon, gagamitin po natin ngayon ang ating yabi po at i-adjust po natin siya para po doon sa tornilyo sa ilalim ng makina. Ito po, pitin po natin yung mismong yabi po upang tumama po yung sukat niya doon sa mismong tornilyo ng ating makina ng motor. Ngayon, dandahanin po natin pihitin po ang ating ano po, yabi para doon sa pag ng ating tornilyo sa ilalim ng motor. Ayan po. Ay, kailangan pong ano po natin na uh, ingatan ingat po natin yung sarili natin sa pagbit po niyan. At yan po, nagluwag na ang ating tornilyo. Gamitan po natin ngayon ng daliri at itong pinakalalagyanan po na ihanda po natin siya dito sa ilalim po ng makina ng motor upang hindi po magkalat at matapon sa sahig yung mismong mga langis niya. Yan po. Utay-utay po nating iano po yung tornilyo. Kailangan po habang gagamitan niyo po ng daliri, ihanda niyo siya na ano po, na wag na malaglag yung tornilyo. Ayan po. Natanggal na po yung tornilyo dun sa ilalim ng makina ng motor. Ito po siya ngayon. Ngayon, iano po natin siya. Ilagay po natin siya sa isang lugar kung saan hindi po siya madudumian at hindi po siya kailangan marumihan po doon sa mismong tornilyo po natin. Ayan, tabi na po natin yung tornilyo po natin. So ngayon po, ganito po ang unang ano po, proseso ng ating pagtanggal ng lumang nangis dito sa makina po ng motor netong YTX 125. Bali ngayon po, kaya habang kinukuha na natin ng video tong unang proseso niya. Bali, ganito po siya. Pag nailabas na po yung lahat ng pinakalangis niya sa mismong pinakaloob nung pagtanggal natin sa mismong tornilyo, kailangan, eto pong tornilyong ito, make sure na hindi po madudumihan yung mismong pinaka-threadings niya para hindi magsira yung mismong thread naman dun sa loob ng pinagkabitan nito. Tsaka kailangan ipanatilihin yung malinis po itong pinaka niya dito sa mismong turnilyo po natin. Bali ngayon po, etong mismong nat na to, siguraduhin nyo na maingatan nyo na ano po siya, maihiwalay sa mga maduduming paligid po. Kaya okay na ito. So, ito ano na siya, talagang napatakan na lahat na po natin yung mga ano, langis niya doon sa mismong loob. Ito po ngayon ang ating ano po ah, turnilyo po natin. Masdan po na maigi po ito. Kailangan yung washer po laging nakakabit doon sa mismong ano po, katawan ng tornilyo. Ayan po. Kakabit na po natin yung tornilyo sa mismong ilalim ng makina niya. Habang nasaid po na po natin yung mga langis po doon sa loob. Sa pagtanggal po natin po kanina ng ating ano po, ng langis doon sa makina. Ito po ngayon. Ngayon, dahan-dahanin po natin ang pagpihit po ng ating ano po, ng yabe doon sa mismong tornilyo kung saan natin pinagtanggalan po siya ayan po dandanin nyo rin po ha at siguraduhin nyo po talaga na ano po kailangan mahigpit na mahigpit po siya dahil yung ganyang tornilyo po pagkatapos po na matanggalan po ng lumang langis doon sa makina ano po siya eh mabilis din po magluwag dahil sa ugong ng makina kaya po kailangan po mahigpit na mahigpit siya siguraduhin niyo po na talagang higpitan niyo po siya ng maigi na para hindi po siya magluwag ng kusa doon sa ugong ng makina at habang umaandar at least hindi po siya madidisgrasya na mag loose po siya doon sa mismong pinagkabitan ng tornilyo doon sa ilalim po ng makina kailangan po kailangan po talagang mahigpit na mahigpit po siya para masigurado nyo po na talagang ano po siya, hindi po siya magluluwag ng kusa. Ito po, nang gamit nating yabing ito at ito na po yung langis po na pinagtanggalan po natin sa lalagyanan ngayon, tabi natin. Sunod naman po natin gagawin ay tanggalin po natin itong takip po dito sa ibabaw naman ng makina ng motor. Pag hindi kaya talaga ng kamay, pag ipipihit mo siya paluwag, gamita po natin ang yabing po ito at i-adjust naman po natin siya ulit para po dun sa sukat nung ano po pinakakapitan nung ano ulo ng tornilyo yan po nagluwag na po siya di ba kita nyo po Ayan. nagluwag na ngayon doon naman po natin siya gamita po ng kamay pagkatapos po natin gamitan ng yabi po para matanggal naman po natin itong takip po niya yan ngayon po natanggal na po natin siya ayan po siya o oh. ito po yung takip po nung mismong makina ng motor para doon naman sa ibabaw gamita po natin ng ano po ah, ano po ng imbudo para dito po sa ano niya, pinakaibabaw niya ng makina para di po tayo mahirapan na ano po, salin po natin yung bagong langis po ng ano po, motor po na ilalagay na itong YTX 125. Ayan po, ayan to po yung langis po ng Yamaha loop po. Ngayon, buksan na po natin po siya ha, para yung na po natin na malagyan po ng bagong langis itong makina po natin yan po ha medyo ano eh ako na ano eh, may pit po siya di po talaga kaya ng isang kamay po ngayon gamitan po natin ng dalawang kamay para mapihit po at matanggal po yung takip ayan po tanggal na po siya ngayon mapapansin nyo po to na ito yung pakinabang yung takip niya. para po dito sa mismong ano po ibabaw ng takip nung pinakalangis po natin. Ayan, yung foil niya. Ayan po. Uh, butasan po natin gamit nitong takip po nung ano po sa makina ng motor. Ayan. yan po ang pakinabang niyan para po sa pambutas sa foil nung nasa bibig nung ating ano po. Ganyan po siya. Ayan po. Ang tama pong ano, paggamit nung mismong ano niya po silbi nung pinaka ibabaw po nung takip ng ano po natin pinaka pinagtanggalan do sa makina po ng motor ayan po mas danyo po na maigi po siya ayan po at least hindi po siya mahihirapan na lumabas kagad yung langis po dun sa ano po foil A few minutes later. Ito po siya ngayon. At least kahit pa paano po, yung langis po natin ay hindi po nasayang at natapon sa sahig po mula nung ginamit po natin itong imbudo uh, embudo po na panglagay po natin dito sa mismong langis po natin yan po siya medyo paano na paubos na pagsalin po natin mula sa imbudo, papunta sa makina po ayan na po siya bali ngayon ito na po ngayon yung ano po pagkatamang uh, lagay po ng langis po natin dun sa mismong makina po kasi po kaya po natin ginamit po ng imbudo dahil ano po eh talagang hirap po yung bibig niya na makapagsalin po na maayos do sa mismong makina niya dito sa gilid kaya po natin ginamit ng ano po imbudo lalo na dito sa Yamaha loop po natin yan po ito po yung imbudo po natin ayan po ngayon ngayon ibalik po natin itong takip na to doon sa pinagtanggalan po natin sa ibabaw ng makina. Ayan po siya. Kailangan sigurado nyo po na ano po ha, nakapihit po siya ng maayos dun sa thread niya po. Ayan po, ikot na po siya natin ng maayos. Kailangan sigurado nyo rin po na ano, mahigpit din po siya dun sa mismong pagkakabit niya dun sa mismong ibabaw ng makina ng motor po natin. Gamitan natin itong yabi ngayon. Ngayon, itong yabi natin, ipipihit po natin siya ulit doon sa mismong ibabaw niya para ipihit naman po natin pahigpit yung mismong pinakatakip niya dun sa may gilid ng makina ng motor. Ayan po, ito po yung yabi po natin ngayon ha. Ngayon po, okay na po siya at pwede na rin po siyang i-start. Ngayon po, ready na po natin yung kickstart niya po. Ipuesto na po natin po siya ngayon ha. Bago po natin siyang i-start, i-press muna natin yung mismong ignition switch. doon sa makina ng motor twin dalawa hanggang tatlong buwan po siya kailangan natanggalin ang lumang langis doon sa makina ng motor upang hindi maging sanhi ng pagkasira ng makina ng motor at hindi po maging kasiraan ng mga pyesa niya doon sa loob ng ating makina ng motor so sana po ngayon po meron po dapat sana kayong napulutan na aral doon sa mismong video na pinakita ko po sa inyo ngayon sa unang yukto netong pinaka video na ginawa ko at maipakita ko pa sa inyo kung paano pa ang mga gagawin at saka mararapat na mapakita pa sa kasunod pang yugto ng video na ito. Sana na-enjoy nyo po itong video na aking naipakita po sa inyo ngayon. Sana'y maging ligtas po kayo sa lahat ng mga ginagawa nyo po sa pamumuhay nyo sa araw-araw. So, bye-bye! Please leave a comment below the video. See you on the next video. Keep safe and peace out!